Uy, kumusta kayo? Sandali nga, ganito na lang tayo. Ayan. Lagot to si Rafael sa akin. Hey guys, nandito yung mga artista ko noong panahon na nasa college pa ako. Si Ronnie Go at saka si Jane. Walang iya talaga tong Rafi na to. Si Dado siya dati, no? Visit na Dado to. Papakita natin to. Kung may-ari, order ka mo kayo. And mag-rehearsal kung pwede. I love you. Talagang pinagandaan ko naman kasi celebration to of love. So sa dalawang to parang nawaw mali namin. Ito yung nag-set up, ito yung nag-ano sa amin. Hello! Walang hiya ka. Kamusta? Nandiyan na ito na ba? O, kita mo. Hey guys, siyempre, date na mag-asawa. Yan ang kanilang pagkain ngayon. Ang tonkatsu, asparagus ramen, and seafood nasi goreng. Peace and love! Siya nga pala, bago makalimutan, subscribe na. Huwag kalimutan pindutin ang bell button para updated ka. Kung may-ari, order ka mo kayo. And mag-rehearsal kung pwede. Mag-ano daw? Mag-rehearsal na kita. Ay, sorry. Hey guys, nandito yung mga artista ko noong panahon na nasa college pa ako. Si Ronnie Go at saka si Jane. Tama ako? Tiyan mo, nakalimutan ko na. Ano yung apelyido mo, Jane? Bayola. Bayola. Naku, ito yung mga sikat na artista sa UNC nung panahon, nung college kami. Walang iya talaga tong Rafi na to. Si Dado siya dati, no? Visit na Dado to. Papakita natin to. Pagkatapos, hindi ko talaga aram. May mga message talaga siya sa ko. Alat lang. Siyempre, andito sila, I love you. Talagang pinagandaan ko naman kasi celebration to of love. So sa dalawang to, parang nawaw mali namin. Uy, kumusta kayo? Sandali nga, ganito na lang tayo. Ayan. Lagot to si Rafael sa akin. Wait lang ha. Oh, tapos anong sabi? Wala. Basta sabi niya, Magre-recite daw kayo. basta pumunta daw kami dito. Tapos, Magsaset daw siya ng date. Basta pumunta kami dito. kasi gustong-gusto niya talagang gustong-gusto niyang makita kayo, miss na miss kayo. Kaya isa yun sa mga hinahanap-hanap niya. Siyempre matagal na rin siya doon, ano? Kala ko ano yung Hindi niyo alam na nandito ako. Hindi. Una, so paano mo na? Basta sabi niya, hanapin yung Conchacos. Oo. Tapos ang sabi niya, andito siya. Hindi. O mag-aantay Tinatanong siya. ko kung basta sabi niya, basta pumunta kayo, ready ko na rin ang coat and tie ko. Tato talaga. Maloko si Rafael. Talagang ginamit si Ujacos para sa kanyang no? Anyway, wala naman problema. Nandito, buti nga nakita-kita tayo. Sige, magkikwenta muna ako ha. Iwan ko muna kayo, guys. Tumatawag ang loko. Ito yung nag-set up. Ito yung sa amin. Asa na ba? Tumatawag. Rapi! Pakita natin ang camera. Hello! Walang hiya ka. Kamusta? Nandiyan na ito na ba? O, kita mo? Ayan o, nakikita mo ba? Ah, hindi. Wait lang. Noy? Noy? Kuya? Pa-assist naman kami. Wait lang, may tatawagin lang akong cameraman. Wait lang. Alam mo, ikaw lang marunong ha. Sinet up mo yung dalawa, lagot ka. Kunan mo kami. Say hello to them. Anak ko. Ano na kami? Ikaw ang may patinulo lang ng lahat.
Mas burang ka na kay Ronnie Go. Kung dati ikaw yung yung ilabot ng mga Yuensano, ngayon hindi na, siya na. Lagot ka kay Jay. Lagot ka kay Jay. Kasi lalaya, samahan mo kami. Akala, samahan mo kami. Ikaw may pasimuno nito eh. Ayan. Nakikita mo sila. Oh. Oy, alam mo Rapi, pinagandaan ko rin talaga kasi akala ko nga biro mo lang. So, hinabol ko, naglagay na rin ako na parang celebration of love na rin nilang dalawa. So, naglagay na rin ako ng decoration na parang, siyempre, buwan ng mga puso ngayon. Ayan o, may mga nakadikit na rin dito mga heart. Ngayon ko lang siya ginawa. Akala ko kasi, ako ang niluluko mo, akala ko hindi sila darating. So, ayan, sa katuparan mo na yung mga kalukuhan natin. Isa lang naman, nagpapakaitili, tatada ko na kung yan. Tatada ko na kung nililigo, pero aram ko ano siya. Mapamaraan din tong tao. Ayan, tuwang-tuwa sila sa inyo. Anyway, kumakaroon ko din tayo. At syempre, mag-aanda kami. Kakain kayo, mag-iinuman kami ni Ron. No, talaga. Maingit ka, mamatay ka sa ingit. Ano, walang alas sa inyo. Ramen! Ano daw? Ramen, siyempre kakain kami ng ramen. Ng rabbit? Kalukuhan mo, mga kasi ang mga local kasi ang mga gusto mong kainin. Sa akin mga imported. Walang rabbit dito, may rabbit akong pet. Nagka-reuse na kayo. Oo nga, kasi ikaw ang may pasimuno nito eh. Wait lang. Asana ba yun? Bakit hindi bumabaliktad yung camera ko? Ayun na. Saro-saro lang pala. Okay, so nakikita mo na kami ulit. Na-surprise yung dalawa. Ako ang na-surprise. Hindi ko alam na darating. Paano mo ako nakilala, Jane? Wala lang. Parang ano? Ako, hindi ko kita kayo na... Parang nawala na ako sa isip ko na darating sila at nawala na ako sa ulirat ko. Tapos, wala akong malagyan ng... nag-message ka ba? Kaya lang, hindi kita pinapansin. Hindi kita pinapansin. Ilan na anak niyo? Oh my God! Anim? Pero sino unang nag-asawa? Ay, sa ating dalawa. Ako ba? Ilang taon lang? Ilan taon yung pangalan mo? 18 ama ako pala. Ako yung nauna. Kasi, una ako nag-asawa pala sa kanya kasi 22 na yung pangalan ko. Pero sa akin, ang anak ko 8. Sa'yo 6. Kita mo? Diba yung mga kakanin at saka? Pero, ito lahat. Oo, siyempre. Masarain pa man. Pero sa Kuya Ron, at ito. Kaya lang ang pangwalo ko kambal. Ang gusto ko kambal. Natatakbo. Yeah. Pero si Agumron, ano na kaya siya? Legit na kasi. Tinitingnan ko lang dito sa camera. Legit na kasi si Mrs. So, yun. Yes, po? Hook eyes. Ang problema natin yung visa, may nagdadarasan mo sa Milao. Ano naman eh? Ang problema yung visa. Pagsakin nyo muna yan. Ang problema yung picture namin, yung black. Pero kung meron kayo, Matubog tayo naman. sa amin, better. Kala ko, di mabarong ka. Kala ko, mabarong ka. Now, kung pinili ko yun, baka okay lang sa Barong. kalugihan. Mabarong ka na.
Ito ang preso. Pwede ka pa kami mag-offer sa mga nagbabarakan. Kahit maliit lang. Oo. Kasi sila ang picture namin talaga. Kalagyan mo lang. Tapos ako anong dinadala kayo nung binibili dito sa kapatid. Hindi sila ako nag-provide ng sa kabila. Kasi kaya, dito na pausahan mo. Kasi pwede naman ako may mga yelo. Mas malakas yun, di ba? Basta pag meron, bakit ako dito? Oo. Hanapin nyo lang po ako. Sige po. Sige! Sige na. Ganyan lang. Wala na tuloy yung ano. Maluwi na ba ang pagkat? Ay, tayaw ang digdig. Yaw lang kaya di si Ryan. Agi-agi siya. Agi, ano ni Ryan. Yaw lang di si Ryan. Agihan ni Ryan. Adi ka? Haran nilang. Dahil haran nilang kaya di si Ryan. Kaya aram niya ni. Arang agawang agi ka to iti. Kaya sabi ko, ang ilang panahon, hinahanap ko ang account ni Maroni. Oo. Hindi ko mahanap. Ngayon, nag-aagi sa whole ko. Yung message ko. Yung message ko talaga ko naman sa Instagram na. Tapos, naiman siya yung ba? Ngayon, nag-message ko. Kaya, hinahanap ko naman ba? Ay, naiarap ka ito ah. Ay, papapaliwanas ko na rin ako sa lahat. Ako sa lahat. Kala ko pati ako ka. Sabi. Iyo. Guys, nakita ko lang yung mayabang na yun. Ano? Magsalita ka! Naka-live siya. Ano sabi mo? Anong sabi? Eh, kinukumusta ko yung tuwa ko. Kumusta ang pagbuhay-buhay? Sa hiling ko ako na masabi sa imo, sufisyente ang pagbuhay ninda. Bastanting maray ang pagbuhay. Di saman, mga healthy, parang di ay naggugururang, garo mga mayong aki, garo daraga sultiro lang sindarap. Ay, Oo. Ika lang ang medyo nagbago. Naging milyonaryo ka na kayang totoo. Naubos. Oo. Naubos na. Parang ewan, ano? Parang ewan. Irinchi ka na na. Inchi ka na! Inchi ka na. Gwapo pa rin. Yan ba ang ko? Ayan o. Ayan. Chick. Parehas naman ka mo inchi, lim at saka go. Di ba? Ayan guys. Ayan si Rafael. Enjoy niyo dyan. Ang date nyo. Oo talaga, enjoy nila ang date nila. Lalayas na nga ako para makapag-usap silang dalawa. Ibigin mo talaga ako ah. Sige. Pumunta na ako. Makikinig ka na ako. Nag-ano na kami, nag-order na kami. Siyempre, ang order dito niluluto. Sa'yo, mga cook na ba? Mga, ano yun? Parang, luto na? Ganon? May mga ilang nakaluto. Tapos mayroong mga short order din. Okay. Mga special. Ano nga ang pangalan ng restaurant mo? Yung rendezvous. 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 Meeting place. Ibig sabihin. Okay. So, napakaganda ng ambience. Dali mo dito! Magpunta pa tayo dito. Magtulong-tulungan nating tatlo. Naka-lockdown tayo sa trabaho. Okay. Babalik tayo dyan. Mayo ka ng arong digdirapi? Oo, balikan na maghapon.
Rapi, sandali nga. Ang yabang nito. Kahit kailan. Wala ka na bang bahay dito? Yung family mo nandyan na rin? Oo, nandito kami lahat, pero may bahay kami dyan. Saan? Ang kaya, Sabi niya pa rin. Sabi. Sino nakatira doon ngayon? yung mga tukang ni Mama. Ah, okay. Oo. Pero parang naalala ko ngayon ako sa Nabaliches, nagkasaman kita sa tinapos. Parang naalala ko ako. Iyo, nagirumduman ko yon. Nagkailingan talaga kami kanina, nagtutok na ako sa Novaliches. Teacher pa ako that time. Nag-ano ko ano. Nagtutok na ako duman ako nag-ano, kasi ang biyanan ko, yaon maduman si Harong dati. Nagkailingan talaga kami kayan. Sa may sa inyan ito, San Bartolome ba yun? Sa Uyo? Oo, sa parang tuloy sa may gulod. Oh, Gulod, sa Gulod. Oh. Sa Gulod. Naalala ko na ako ng ni Mama kasi Ah. tapos sabi ko, miss na ano pala yung nailing ko eh. Iyo. Binata ka pa na time? Oh. Di mo lamang kami nagkailingan, di ko man inagad si cellphone number niya or what. So wala, isang meses lang kami nagkita doon talaga niyan. Pero yung family ko doon, nagtuturo na ako sa Manila. Nung nagkailingan kami kayan, sa Novaliches. So yun. May school akong inopen kasi doon. Isa pa ako sa mga founder ng isang school, yung Angelic Divine Grace School. Kasi tatlo kami doon na naging teacher sa tinuturuan naming private school. Tapos yung isa nag-resign, nag-put up na lang kaming school. Kaming tatlo. Pero siyempre ako, talino lang naman yung puhunan ko, sa kanila yung pera, kaya hanggang ngayon sa kanila pa rin yung pera. Hindi man ako binigyan ng share. Okay lang. Okay lang. Tapos ngayon, nasa Bulacan ka na. Tapos ngayon, sa Bulacan na ang bahay mo. Bulacan! Makulong kasi nga ang ganyan, no? May bata. Ngayon, saan ka na nakatira? Dito sa bahay na, Moscow, malapit yung mga, Saan yan? Bulacan. sa Bulacan. Bulacan. Balagtas, Bulacan. Balagtas. Oh, malapit tong Balagtas. Di ba sa unan lang yan ng Malolos? Una ng Malolos, mauna ang Balagtas. Ah, Balagtas muna. Apalit. Bulacan. Aray ko na yan, Pampanga na yan. Ah, sorry. Halata, nagkanda ako ng pagkain namin. Narana mo lang. Okay. Lore ka mauli. Lore ka mauli. Subukan kasi sa amin. March mo ba yan? Pasaway ka. Hindi ka mo sa Yaman si Loro mo na. Pero Ron, sa ano ako, sa job ako nag-work. Hindi ako, ako na kailangan makatanggap. Oo, sa job pa rin ako. Nakatulog ka ba? Pero may nag-testing.
Ano hinihiling mo dyan? Nagsira-selfie lamang. Lagi ko pa. Nakula na, ano? Nakula na. Ah, 5 na. Sabay, tulog. Oh? Tulog. Ato mo. Kuha na. Grabe na. Mapa. Pero, Mayo duman. Buwa, pero dahil nagduman. Nag-sit up, ano? Sineryoso ko kasi mga alumni sa spirit. Ano? Para talaga ako. Sana ko. Okay, kikiligil pa rin sa'yo kasi di ano. Kilig-kilig. Sino sa pala mo ba rin? Iyo. Sino sa? Kasalanan niya ang gagawin pa. Ano? Pagod na kayong gwapo. Kikiligil sa'yo po, di sa'yo. Nilitala mo. Nanay. Kung kinilig ko sa'yo pa. Kinikilig si nanay. Ano yan? Sarap sa mga agok ni Peroni? Ano yan? Sarap sa mga agok? Ah, kapatid ah. Kapatid. Kapatid. Sa puso. Kapatid sa puso. Artista ka pa rin, ano? Artista. Artista ka pa rin, kapatid. Nagkano na po ito, kaya ano? Kasi Eh. Motor lang. Ah. parang pinagay ko, pinagay ko, no? Oo. Mabiglang ligo pa ng gano'n, no? Pero may isang ganito parang binabalang parang takwa. Tapos, ito ba ako nakamot ka rin ng Marites? Papahiling ko lang, papahingit ko lang. Kumakain ka ba nito? Ano ba yung ramen? Yes, ramen. This is tonkatsu ramen. Yung papakain ko sa kanila. Kaya lang order muna to ni Food Pandayo. Na may Food Pandang order kami. Tira mo kumain sila. Ron, Oo. ang kabul mo to, siya na yung makaano, hindi na makakasingit si Pagpata. Itanong mo na dahil naman kasi gipipit pa na. Oo. Ha? Basta nakakulot, gwapo. Basta kulot, bako. Oo. Basta kulot, nakakawalo. Ay, Basta nakakawalo. ayun, buhok pa lang, 8 na. Ayun. Pili ka lang pala nakakawalo. Ano? Ano? Kung ka magkakawis pa ba rito? Ay, ba ko ba? Ako, mas mawala ka na. Pero,
Dahil, Makaroon. hindi nga nag-sing. Nag-open pa ka. Mayaman na rin. Nag-open. Mayaman na si Jane. Kasama kami. Kasama ka. Magpipicture si Jane. Wait lang. Oo, siyempre. Grabe. Ilapit-lapit mo ito. No, ilapit-lapit mo ito dyan sa dyan sa camera niya para malilit mo sa iyong mataas na nyo. Wait lang guys ha. Guys, wait. Siyempre, nagpipicture ka. Okay, Yan, picture kami with Rapi guys. Hindi naman nag-press yung ano. Dahil nga ni nakaka-capture ni Jin kasi maputi ang kang intingan. Puro agaw ng tayo. Kaya, Bakit? Ano sabi? Resibo? Ako yung resibo. H4. Yun yung mag-topic na. Let's cut state yan mga araw. Thank you po, ingat. H4, nasi goreng, chicken leg, and soft drink. Maraming 25 na day. Nasi goreng chicken, tapos soft drink. Ang soft drink nila, ilalagay yung kamote. Ilalagay yung no. Ano? After yung magaling na negosyo, ano? Sige na, inis mo rin. Sige na. Nilaglalugod na. Pwede paano ang sauce mo ka? Ang sauce mo kaya, tambikan mo ba? Mami. Big Mami. Ayo. May mga araw. may mga Bulacan. Kasi ma'am, mamaya ako naman sa restaurant. Si Duwais Tea, duman. Oo. Iyo. Kita na nagtitira.
Nagawa na din structure ko na o kami na nagtao. Tapos sa panayang ko, ako, mawalan ng pagpinta. Sana nagtao. Tapos yung barakala ko, naging mo ka agad, 99.9. Kung barakala ko, naging mo kaya. Si Advent, yung restaurant mo sa Bulacan? Lubalitis. Bulacan to? Hindi ba gana? Hindi ba gana? Sa luwas lang? Kaya binakal nindo. Nag-rent lang ka mo? Kain tayo. Makainin ko yung mag-asawa. Nasi goreng. Magikas ka siya. Diba? Pinakamauran. Hey guys, siyempre, date na mag-asawa. Yan ang kanilang pagkain ngayon. Ang tonkatsu, asparagus ramen, and seafood nasi goreng. Oh, enjoy! Enjoy kayo Inggit! Inggit! Inggit na inggit! Ako na! Huwag ka na muna lumayas! Ang sabi sa akin nung basta nataka na lang ako, sabi niya, Direk, ikaw ba yan? Sabi niya sa akin talaga. Yun ang bungad niya sa akin, Direk, ikaw ba yan? Sabi ko, muna ba, ako to. Oo. Garo mo ba ba? Garo mo. Wala ba tayo itong kain lang kayo Guys, naka-live talaga sila kumakain. Mga mahal naman po. So ito, Ron, ito yung aking pinagkakabalahan. Nagpinto-pintoan kami ng Rafael na yan. Sabi niya talaga sa akin, mag-set daw siya ng rehearsal o kung mga ano-ano pa. Kung ano pinagsabi, nandiyan sa mga basics, hindi ko nga nababasa dahil siyempre busy rin naman ako. So yan, Jane at saka si Ronnie ko. So maraming salamat sa pagbisita maraming salamat sa pagbisita. I hope na nag-enjoy kayo sa inyong day. Sige, magpintuan pa kayo. Saan kayo nakatira pa na ngayon? Balatan, huwag lapit-lang. Lapit lang pala. Dati kamaligan to eh. Oh, pinsan mo si Henry Francisco
ba? Oo. Malapit ang bahay mo doon. So ngayon, dito na lang, nasa Kamaligan ka na lang. Hindi kuya. Tapos na ako. Nagmerienda na ako. Boss mo siya. Oh, yun. Kasi talaga yan. Kung wala akong trabaho, pag-aral ka, hindi natutulungan sa kitchen. Kasi noon ako naman talaga, sa akin naman lahat ka na naluto. May video sa akin, hindi ko mag-abroad. Di ba nung nasa Bible ako, tapos nung pumasok ako sa globe, lagi akong lumalabas ng bansa. So yan ang mga hilig kong kainin. So inadap ko lang dito, siyempre, ang gusto ko, matikman ko, mga important ingredients din yan. Kasi marami na tayo dito. May Korean tayo, restaurant, Korean store. So nandun na lahat, nabibili ang lahat ng mga ingredients. So, ang local lang dyan, yung gulay, siyempre dito na yan. Pero lahat ng mga ingredients, pati yung noodle. So, important yung mga hindi naman ito kalakasan, hindi ito tulad ng mga nakaraan na hindi pa pandemic, kaya paano talagang maraming tao, hindi na pandemic. Ito mo, sagot ko ng taon na yun. 2018, 19, 20, 21, o 22. Alin na? Ito naman. Alin na to? May mga page naman ito. Hindi ko kasi kayo friends na ano. Tapos yun siya. Tagal na. 2018 pa kami nag-start. Pero hindi dito yung simula. Tatlong taon kami dito. Kasi dati sa food court lang kami. Nag-food court kami sa Dilaga. Yung, ano pangalan nito? Ano pangalan ng food court natin sa Dilaga? Quartus Ina. Sa may tubagan ng Murabin Hotel. Lagi ka sa may terminal ka ito food court Unitap. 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 Ngayon pa. Bago ka makalawa. Yeah, yung Ito ba? Terminal. yung mga pakasepsyon. Doon kami nag-start. Nakasuhog man lang ako doon. Pero okay naman. O doon na nag-start yung aking life. Ikaw ba? Anong trabaho mo niyan? IT. Sa? Netflix. Oo! Ano mga Ay, ito ba sa product ng Nestle? Oo, mga brand na yun. Okay, mga gatas pala. Magandang ahente. Ahente rin naman ako ng simula. Sa ahente. Malaki ang pera. Kaya kapag may may natangkit mo, incentive, malaking bagay. Pero, sa akin ang dala mo, saan ang kaya nito? Nako guys, pansamantala muna namin puputulin ang aming mga usapan upang bigyan daan pa ang marami pang negosyong pag-uusapan. Nagpapasalamat kami kay Rafi sa ganitong setup namin ngayon. At sa aking mga artista, maraming salamat. Nako, namiss ko pa talaga kayo. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam ka na, Rafi!